Kasi ko kapli o Rasulullah sa isagyang kutua oras akagagawi nana kiadaan siran sa kanunong na suwande ni na daw nakada isa kanunong nagtiurog sa diniyan din katawan ikiadi o Rasulullah. Yuti sabab papitiru Allah sa isa Quran ang datigin na wa idiyam kuru bikan ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Nah, antunonto biblanuan o mga kafir so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa aya ini planuiran sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tirungko niran so tigtan wa kilabusuniran o di na pekaawaan niran o di na bunuh niran na piplan niran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nasabab sa isagyang kutuwa kiyasarin o Rasulullah sa ikwallah na nada makaapas agyang kutaplan wiran ngayno na wayam kuruna Allah piplan mambu Allah so mga kafir sa isagyang kuto adi ka pakararad agyang kutuwa andini na mapipikiriran wallahu khairul makirin kaswallah naskanyan ipermiro udit na lawan yan ama piplan da makapas tiuruk sirat dasiran makanunong miyukit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nadairan din mailan ayah sabab yan nakagigiyang kutwa kiyasan diyan sa ikwallah na marganuto abetan nakagiyang sumyarig sa ikwallah na inangkusan wallah na gusinya piyan sa dabanyan yang yoga gitu na sir ketan na aya kailangan na so kapunggal bagatan sa isagyang kutwa galubak na makasarig tanu sa ikwallah inoto na kagiya so kasirig ka sa ikwallah nagyuti ka pagapas ka kagupon so manusia na andi ni naggalubak niya nagyang kuta galubak na mada o nagyang kuta kasasarigyan sa ikwallah kaadem pen asasaniran agyang kuta pamikiran yan asala kaw absirigan yan nagkapakay agyang kutuaan de ni na plano niyan na margin uba makaapas kasabab sa isagyang kutuaan da kiko koneksyon niyan sa ikwallah nagda kito tumpok niyan sa ikwallah inaman agyang kuta katiru Rasulullah upama tigien kasiran na sumarigisiran sa ikwallah sa stitu kasari na preskian siran wallah sa datar o kapreski niyan sa isagyang kutua papano alumiyo sa iko sa lagyan ko kapita-pita ab keur nagkesoy sa iko sa lagyan ko kagubi-gubi mausok yun di pitir o ande ni na Rasulullah na ayak kinuwaw Rasulullah ay barat nagyang kutapapano kinutong na miya kalubay-lubay maluniuman ilay agyang kutapapano amay ito miya kalubay-lubay nagyang kutuwa kalubay niyan nasabab sa isagyang kutatitawakal sa ikwallah sa ikukaplayog yan nabketo niyan agyang kutariski wallah nasa katanuman mo bunaw pa makatiwakal tanong kati upama na di kekuawos agyang kutapapanong naski kekuawos aad na akal ka tiyaguang ka wallah sa mapi akal tiyaguang ka wallah sa mapi amata tiyaguang ka wallah sa mapi alima tiyaguang ka wallah sa mga pipi ang gota pagusar na kasi isagyang kutakapanggalubakang kasi isagyang kutakapagapas ka dan aande ni na lawan manusia apipi-pian wallah nakagida lawan manusia apipi-pian wallah na kailangan naskanyan mampu nakapipi-pian yan so simbennya na aya ka pipi ang kasi ko simben kasi ko wallah na mitulad gagyang ko takapaka paso simben kasaraks ang galabakan kagyang ko tasabab akapaka pasyan sa aya sarigan kana so wallah kakagya so simben nagupuon penggelap kagyang ko tasimben na kailangan nami pagikhlas kasi ko wallah kau di ka pagikhlasan na di pagapas agyang ko tasimben lang nagalab ka mapiya ada ay ikhlason dam kasarigan sa ikwallah na margen uba makaapas kasabot sa isagyang kuto ako na ubas wallah ande ni nasarigan kau odi na ubas wallah pagikhlasan kau na aya pagapas agalbag nagyang kutay ni pagikhlas ka sa pantag sa ikwallah ni sarig ka sa ikwallah agyang kuta kapunggal bagang kaon kagupuon guilty manggulaw na sigurado din aswallah na di ganyan ipenderay nung sa agyang kuta sa ito ikatulong ang kailangan sa iko manusia
na kailangan si manusia ase sagyang kaya katataguyan si sagyang kaya dunia na mapakatimbang yan so di iniyan kanggel bagasi ko dunia agus so di iniyan kanggel bagasi ko alungan yan amaw gina no pakatimbang tan antunay ka pakatimbang napagilain kasi ko soldo mabubas sa alungan timbangan na kasi ko mabubas sa alungan anto na ang mga day imyanggel bagakan asin ba na nakagiya da miyang gelbek kasimbe na ay kala miyang gelbek akan ande ni na dusa na upama kada na natika ay kala miyang gelbek na pantag sa iku dunia pantag sa iku kadu dunia na mapasad ito na itimbang kau mana ay kala miyang gelbek na pantag sa iku alungan na amaw kenama nuba ayabu penggelbekang kana so dunia ka ku dunia uway din ka pinamuka ka uway din ka andeni na masisingayo ka agyang kuto kamapian sa iko dunia na patot terkaading kakalipatan so alungan ka amawri. Ngay no, na apiapan makaapas kasi sagyang ka iya dunia na pipikirang ka ase sagyang kuto kiyang gelbegang ka sa iko andeni na mga paparahiyasan sa iko mga pipia sa isagyang ka iya dunia na dikakal nagudi tatap nagudi lalayon na makuwapan udi na makaapas kau na sigur-siguran at tatong kau na kerasay na duding ka penggunaan sa mata. Anto na ibarat yan. O pa makaya mapipikir ka na pinamuk ka. Na mana-mana markan siya ka pinamuk ka. Na uwayay did ka. Sa kiyay start ka manamuk. Na ini betadakan sa 10 aguli maraguna. Na ministart kan siya ka panamuk. Na ayap pinakaminos na ayap nakakuha ang kau na naande ni na isampay ka sa 40 ragun na naupat 40 ragun ay did ka na miya katamok ka na di nga penggunaan ngay no na miya kalubay so kabubulawasan ka mendekal agyang kutapan yakit ka na api ayatrak ka na mga irkon di ka maapagda sa mati ka kagyasokang ka api ayam mga panganangkan ka na mga karni hindi ka umpirakan sama nakakagiyasokan ka kayo nubuta nga sakit. Na nasamanutong na aya pa kay siya na amay kagiyang ko tayo nosar kasi sa giyang ko tamya ka sobra 20 ragun na da miyang gelbeg kaon sa ikuanungan ka amaw ito ni mapulitan ka. Yun kailangan na mapakatimbang ka agiyang ko to agalabeg ka sa pantag sa iku dunia kagugyang ko to galbeg ka sa pantag sa iku alungan ka amor. Na upama kaaya kaila yang kaum na miraramig so galbeg ka sa isagyang kaya dunia na panamaring kay si miramig sa iku alungan ka amor. Agyang kaya dunia na ding ka bumiptilon so kasukat ka sa iku ka pagandun ka sa iku Allah. Ding ka bumiptilon. Na ayaw mo bumiptilon ka na samyaw sarka sa isagyang ko to kasosoat wallah. Inong kailangan na masuat ka sa kung kapigintaw ka. Waya kapigintaw ka na pobre ka. Na panalamat ka sa ikwala kami beloy ka pobre. Ang kayo no? Na ino kanyan de beloy akawasa. Kakapakay apa kabinasar ka agyan ko takap kawasan ka. Upama kada-kada to ka. Na panamar ka sa panalamat ka sa ikwala kada ka makakuwasa kada to. Kakapakay amiya kakuha ka sa kada to. Nag-YouTube din ibibili alantay ka sa iku neraka dyan. Ngayon to. Na berpira-pira upama. Ipumangnin ka ya Allah na dento ako ka. Na derkap gen wallah. Na tiga pemeliin so Allah. Ini rasa-rasa aku mamangnin ada niyan nakanggan. Kepakai. Aya den niyan rekaun kibgan na kebinasaan ka gian punta ka dento. Upama niyan na ande na mikir di datungan na derkap gen wallah aya sabab yan nakagiya upama ka madentungan na pemanggaw ka nagyang kota ka pemanggaw ka na miya kakwa ka benca tamu ka ipirinser kasi sa anong mauri na derkat tunay na wallah sa isagyang kaya dunia agyang kota mapiya kakagiya aya sabab yan nagyang kaya dunia na dikakal na nasi ini yang nakay tunay sa isa anong mauri kaan ka magdem agyang kota ka pipiya gino ada yung sa din si uka kitabu ka sa isa anong mauri gina ibdan. Dingkat nutu rarata ginawa ka. Tigay daw. Basidaan niyo to amya kalalay perak na sa kanila da. Ayaman ay importante.
Napturugan ka sa detar o kapturuga sa isagyang koto anan tamukian. Pagpakaiga ka sa detar o kapakaiga agyang koto anan tamukian. Pagpakakan ka sa detar o kapakakan niyo ay noto. Nakagya ayas sa bapian. Na anday ni nagyang ka iya kapipia ginawa sa isagyang ka iya dunia na ditatap. Kapipikirang ka apia miya kalalakay ka deto. Na sumagid ka sa salungan akapipia ginawa na ikadugawi na kararata ginawa. Apia miya kalalakay tamo na sumagid ka so anday ni nakapipia ginawa sa salungan na ikadugawi na anday ni na saip man na sumagid ka nagyang konta awida akal. Sabab sa isagyang konta kabubadoy agyang ka iya kapagintaw sa isagyang ka iya dunia adikakal. Na kagya dikakal na aya preparaduin ka nagyang kanan alungan na mauri kakagya giyang kanan alungan na mauri na da kapatayron giyang kanan alungan na mauri nagupuun ka makwaso kapipia ginawa na daden ande ni na bangka kiyo ida akan sa den sa langon den kapipia ginawa inaman so kunso adna salafus saleh na sukaruman niya na beya ta salafus saleh na adna karumanian abay. Ayam na stay lagi ang punta karumanian abay. Naigira malalakawag yung punto adeto na tunay niya nung diteron karumanian. Tigyan na mister. Malalakaw kay ni kapsusugat ka. Na pananggilain ka o baka makasukat sa haram. Pananggilain ka o baka makasukat sa haram. Inuto. Mataan na tigagiyang kutuwa ba iya ketigrami. So ungos sa giyang kaya dunia agus yung mga pamilyan ka na dia miketigir so kayaw o apoy sa isa alungan amawri ko ketagunin. Ayaman na nagyutiditiro nagyang kutabay pananggila iniyan o ba makasukat sa haram kakagiyang sanggila agyang kutuwa ba iya ubabadin na aya masukat ikarumanian na haram akasabapan sa makakanun aditarimaan agyang kutuwa sambayangyan nakasabapan sa misik sound sa isa alungan na mauri nagyutid niya nung ditiro naubasay rakatanway giran na pagtiman tuman uba iso karumanian mo ka nagwatigi no dami yung maka na uba kabalik kay patay ka ayaw mabuha miya so ikarumanian na miya mimikiran na tingin na para dia kumapatay imisis na sumya gidapi di gabay tiulis yan at tingin na madidip man inaman ito wag yan punta kabida niya madidip man at tingin na di kunyan masuka na namiya kabaling sa alay na miya baya-baya si misis yan na takin o ba ayamini lalak sa giyang kayatian yan na haram haram apianulis haram aditari masih sagyang kuta sambayang yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam yaluin yan na santawa makakansa sa sebuah haram na ditirimaan so sambayang yan sa iku 40 gawin. Allahu Akbar. Inundi mailaitan wag yang kaya masatan wa madak ligira ataw kedaan sainam sa isagyang kuta kapumangnin yan sa ikwallah. Na upama kaya mapipikir ka na kedaan ka sainam sa isagyang kuta kapumangnin ka sa ikwallah na pamagitungan ka ginawang ka ginawa ko inong mga diterima awallah agyang kaya pangning ka bebed na iya sabapian na miyakakan ka sa haram ayay ni pagintaw ka na haram ayan dijaran ka na haram aya panginginuman ka na haram aya anday ni nawalay ka kadidarpaan ka na haram abagi na ni kasasabapan gina idapat enong kailangan nagyan punta ka pamagitong na giyan na ya dunia na kailangan na diyon mirami agyang kutuwa umur ka Batadila bawi gira mini sampai so tau sama do din pagpakay dito. Upama kami nila utsuidi diga sa 40 orang na napinalamat ka din sa ikwala na pungkadin manamar. Pungkadin manamar. Ang kaino na maluka din miya ka second sa ikukubur ka. Miya karanikaw. Naman so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya aluin yan na sokon sumapagi dito umat yan nama baina sitin wa sab'in aya pinaka magwan na 60 taman sa 70 ay dia. Nah, naiman to na mailaitan wag yang daya masa. Aso mini sampai sa 70 idin na gira mi ilangan na 3 juma taong miano ko sa. Nagito na sobra bin 70 idin. Nah, nakagiyas ka. Amya 40 idin.
Tiga mataan kumyanok sagyang kutuwa, peto puloy idin na yamudang kau na tinatulupulo. Na diyo tuki sakat. Nakalpas. Amadong yung man pikiran. Agyang kaya bubuguin na sumiyulad so beguragun mga Muslim. Muharram. Na iman to nakatayam niya pupusadum na Muharram. Iman to na Safar. Na upama ka pumagitong nga ng takiya sagi dagyang kunta paganay sa iku Muharram, paganay sa iku beguragun mga Muslim. At tigay din mata ang mudamati nakatayam niya pupusad mam sagyang nga Muharram na iman to na Safar. Nagyang kanan andi ni nakapumagitong nga ng nadip magkiti na. Kedap managyang kaya Safar na aya sibi na Rabiul Awal na pangagiraw ka mamatang niya aganggan ang giyang Rabiul Awal na nadikiti na miya kagiraw ka matang magay na miya pupusag yang aya Saragun na kagiyang katawan ka miya kaganggan na giyang putakya pupuso Saragun na ina ko na timbangan ka nagilayang ka o ay miyang gelbeg kau para sa iku alungan ka mo riya para sa iku dunia nanti malam na upama kami kay ito amiyang gilbugkaw na para sa ikuanungan ka mauri ka nakatino kay ni gaganag ako pupos managyang nga Saragun nagkeda na didin kasoy nakagya didin kasoy na dahil na miyang gilbugkaw na napakarani ka sa isagyang kota kubur ka kaumang ka man guminawa ori panwala na makarani ka sa isagyang kota kubur ka nagyang kota mini ginawang ka na miyang beto to sa isagyang kota umur ka mana na miyang kadala miyang beto. Kenapa man ubang katili ku dia yang kaya dunia. Akagi upama katali ku dia tiga anak dia ku denggel lebek. Dia ku den kuat. Andi ini nak kewiagan dia ku den kuang anai no kana yang ku ni hapatek. Nanti miaso akagi yang ku tu kuat. Andi ini na cuculan si kia mumuai. Alalang ai ba uai. Alalang agini anak yang kaya sagi. Ati ginay na ba kubu perakan sagi yang kaya saging kagi ako mantela lang agin yan nami yung may amumoy na tiya bidi na nga saging nas kanya ni kumyano andi miyakan yan da kenapa manu begitu aba kagi miya aloy apung gelebekan kasualungan ka mauring ana din na bang apung gelebekan tiga iman to na ngendega ko kakagi miya 50 ay didang na tumuong mabagon makauntun chola amiyak wa ka uns ayakatir umah kama natigi nang gelebekang ka sa dunia ka sadetar ubah ka dipetay sadayo. Mana kewiagan ka sa aya pipikiran nati ka eno ako ay kewiagan kira utaw ka kay upman way pipikiran nati dia ko si kira ut namukulan nah nakagiya penggelebekan ka sa dunia ka sa pipikiran ka nadatar ubah ka dipetay sadayo nang gelebekang ka manatigian so akhirat ka saya pipikiran kana dentar ubah kapitay mapita. Kau tuah. Nah, gira diga di kewiagan sa para sa dunia kana pipikiran ka kira utaw. Nah, gira mana aya dingkang gelebekan nagyang putasim si ikwala na pipikiran ka pitay ka. Enoto. Nakagiyagupuun giyang kutuwa kap simbang ka sa ikwala na dingka-dinggal bagan kakagiya pipikiran ka petay ka terima angka wallah samagaan na dingga di kapiyapian agian kota simbe kasih wallah mana nakaimpidan ka ati ka adu petaya ko ay namay ka diga kumya kakuasa banas nah aya ikapat kailangan di manggerbek ko manusia odi nakatuladan yan sa kumpasan amatian na kailangan na mapumagitung yan aginawan yan o kay kala amyang gerbek yan mampu magitong enoto nagya nga yakapa magitong na apya so padegang nagupu di mata magitong na di peka laba so padegang nagupu di mata magitong na di peka laba na apya so kuan parmer nagupu di mata magitong na di pa mamu peka makaprem ngay no to nakati ay ibarat yan na upama ka ayamin kemaisian na isa kagantang na ayay ni templa yan kakagya di man tao magitong na 20 kasaku at yan di kilaban yan kung ano nagyang kunta templa yan na daban yan kilaban so kailangan aso manusia na mata umamagitong sa isagyang kuto akatatag yan sa isagyang kaya dunia agumata utumimbang sa isagyang kuto aande ni naptagyan eno to
Nagyang kaya kapamagitong udi, nagyang kaya katimbang sa isagyang kaya amal. Natantog na amal ay kipantang. Sa isa ano nga na mo rin. Napakataling umakaw na udi kasi iman tao ande ni na magitong, mga tao tumimbang, na sa isa ano nga na mo rin na ad na kapamagitong. Sa isa ano nga na mo rin na ad na katimbang sa ikuaman. Miyapan tula niya kay sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aso Aisha akar mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niya kay na miya kasigid paman na miya kasigid su Aisha kay ko na makasigid na miya kagiraw si ko Rasulullah tigin na hay Rasulullah na inuan tigin suatigin so miyatay kung katatag iyan sa ikukugurian, unin na kakentag yan sa isa anong anamori. Ketukusan yan, ketadman yan, so kebubayaan yan, kung katatago yan sa dunia. Ay mana na yun, watig yan, so miyatag. Ketukusan yan, so kebubayaan yan sa isa dunia. Sama na ito nagiti ini si Aisha si Rasulullah. Anto na ipitiro o Aisha na Rasulullah na tiginaway, ketadman yan. Inon tabu tigin sa ikot talawa masa. Talawa oras. Nagyan ka na natigin ng talawa masa na hindi ka pakataling man yan na din nakitan man manusia. Paganerom na sumanusia na kubisi. Ikadua na sumanusia na kelaka. Ikadua na sumanusia na ande ni na siwanan. Sagyan ko takapakataling mau masatra. Pagana yan tigu Rasulullah ada ketan manunutaw. Dinian ketadman so kebubayaan yang seisag yang kaya dunia na seiya tigian ko katimbang aku aman ako to ada katimbang ro sei ko katimbang sa ko aman enoto na sei ko katimbang sa ko aman naman isa nakkel anto na ikkel kiya paganay na kel tanto na mga day resulta wa malakan anto na resulta wa malak na mapia anto na mga day ibitadwa malak na marata enong mga day, mabened na suntimbangan wa malak na mapi antaw unun ga ay mabened na suntimbangan wa malak na marata. Gitu kilkiya. Na ande ko ni kapakataling umaagyang ko tama sanada aba kepikir utaw. Ab kebubayaan yan sa isagyang kaya dunia. Kau mani sana malak sa isagyang ko takatimbangan sa isagyang ko to aman. Mani sana malak. At pipikiran ka man, pikiran ka man mo. Di ka kay pipikiran ka timbang nagyang ngaya manak na ito ng mga day kerumbut niya. Nagyang ko to, akatimbang nga sa isagyang ko to amal namya ado yo wallah sa isa Quran. Ito na ipitir wallah, fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa huwa fi aishatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narul hamiyah. Saat wallah sa tahu maka pened sutimbangan yan amapia. Maka pened sutimbangan yan amapia. Tafa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi aishatir radiyah. Nakagiyam niya ka pened sutimbangan yan amapia naskan yang kun nasi maka peguyeg-guyeg si ikudar pak masusuato. Amana nakagiyam pened sutimbangan ka. Na naaya kedarpaan ka nagyang utama sesuatu kau na darpa anto na uto nagyuto sa surga wallah na antin di ka paasod ka na kutubaya ka pekapia-pia ginawan ka na sokman at tigian so pekakep so timbangan yan amapia mana na maito so timbangan yan amapia fa ummuhu hawiyah na anto na pikir rasul pikir wallah sa iya tigian pekadarpa sa sagyang kutuwa hawiyah. Dia kota hawiyah. Wa ma adraka ma hiya. Antuna kenaleka, antuna ikatawing ka atigu. Wallah ya Muhammad sagyang kota hawiyah. Dia tigi nagyang kota hawiyah na narun hamiyah. Apu ya bituan sa hamiyah. Amana na kumakadi apoy. Na sokon tawa pekakep so timbangan yan na ayak kekanan yan nagyang kota apoy kumakadi. Gitu sabab asi sagyang ko takatimbang asi sagyang ko to amal na kelekon so taw nagubiyon te ka kebisin yan na bedaban yan ketadman
Kedua tigu Rasulullah Adam na ketadman unutaw nagyan ko to akin dua gensi ko kitab. Kin dua gensi ko kitab. Yang ayakin dua gensi ko kitab na paman na 10 buwan. Saya rakatan sa dunia. Na naman ni gira ang graduate suwata ka. Kan napias ka din. Na niya kaupit ka sa graduate na udah ribun ka na tantong tantuwa kaya ka. Tiga bulan nga mga ayaya ka doon. Ito nasa amoy dari dunia dapat na PMU kami ang wakam na musta-ustadi. O di na behavior. O di na most punctual. Enoto. Nagyang ko ta ayaw mapipikirkan na tiga asar makatabid ako sa stage sa makaumambusolay na regular. Sama no to nakiwid ka akal. Na ay dapat kasi sa ano nga na mo riyan bubantayan ka ulang ng tao sa isa dunia. Anto na ang mga day, ikaresulta giyang ko to akin dua generasi sa giyang ko to aman ka. Na dua. Ayam ya anu ya Allah sa isa Quran na tigiyan na فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Kau tua, sataw aya kakawaan yan ko kitabian. Kedua ginon sa ko kitabian. Aming kawayan na kawanan na sigur-sigura din ama pemagitong sa kapamagitong amal. Mana lagu pungun aya kakawaan ka sa iko kitab ka sa isagyang kutuwa kindewa ginun na kawanan na mapi ay tungan reka. Nah, anto na mapunggulaw lang wayang kalibu ila ahdihi masrura giyang kutuwa mapi itungan na pekandud si iko mga pamilyan yan askan yan na masusunod, ma-excited. Anto na excited yan. Napakagilaw sa iko mga pamilya niya na idol. Inaman nagyang kaya kita bagan, kaya kaya kawan na kawanan. Naliro ko man, naisap na miya panutul na sukonsol, tawa ya kakakawan niya ko kita biyan na kawanan, nagpangandigin sa iko mga tao. Ilan yung man nakita bag na kaya kaya kawan na kawanan. Kebaya-baya. Kedua, na fa'amman utiya kitabahu wara'a dahri. Wa amman utiya kitabahu wara'a dahri fasawfa yad'u thubura. Sakon sa tao aayakin wag nun ko kitabiyan na katampar sa talikudan. Kau to katampar sa talikudan. Isa amya panutud na katampar sa diwang. Na inoto pitir katampar sa talikudan kakagi amay kon kaayaki ka wa uno taw na diwang na giyang puto ka pa kawida kalian na giyang kaya liman yan na mapakalubunian sa giyang kaya rarbiyan. Na ayaki ka wa yan on na giya talikudan yan. Nah, anto na mapunggulaw lang fasawfa yad'u subura na yang namang gulaw lang na minggura ukian din agiyang puto ka binasa. Ayam mana na makautantang din gumurao sa ayap ki gurao kiyan nak kad na nakan namia binasad na giyang kaya ginawa. Gitu sama nutun na upamawan na tantog na margin muta tigang na igira sa gumira duit ka dan dari mun ka na hindi kira ta ginawa nga kakagiyap kaya ka at tiga pumli nga da pun makapanig sa stage amya kapi-api agi ko kuno na ipandepat karo. Amay ka emi dua gira kana yang kota kitab ga ya kaku angkau nakatampar sa andeni na talikudan. Di kamaya lagu di makan dera sa ama pipikir ka kepadalem kasi sa giyang ka ya apoy se kunara ka jahannam. Giyang kota kaya graduate kasi sa dunia na ya buip kaya ka na sumaka ilair ka. Tanaw balang na tao pen namya kay ilair ka na kaya ka na ay pandepat ka sa giyang ko takin dua generasi ko kitab ka andeni na diwang akya kawaan kau nasi ka makapinaw lo si ko naraka jahannam. Na gitu. Ayaw mo na maswa agiyang ko tataw na migura ukian din so kabinasaan. Wayasla saira na makasulod na tigwallah sa ikukad. Ay makna na ginan so naraka jahannam. Innahu kana fi ahlihi masrura giyang kuta tigi na tawag yuto kaya miya parulinian na mataan askan yan na aya bedadian si ko mga pamilya niyan
Seiko katatag ilan si isagyang kaya dunia na miyang taman din sunor. Innahu dhanna alla yakura. Sagyap nagyang kutwa tao na ayaan tanganian na di makapumbelingan si ikukan na niyan. Mana nagyuto, aya mapipigilan na tinay nagudin ka ba umupakan dun si ikukan na miyang taman si isagyang kaya dunia, miyatay na da makapreparado. Nagyuto yung mapunggulolan yan. Aya kakakawan yang ko kitabyan nakatampar sa ande ni natalikudan. Na neuron nagkikula ukyan agyang ko takapakapsinditian. Giyang ko to akakerasay niyan. Nagugyang ko to akakebinasan niyan. So aya kailangan na sakat tano na matatagot tano sa isagyang kaya dunia. Na pikiran tano ang magaan tano matay ka. Antano di makapanamar. Ubat tano pikir ay mati tano permatay. Kadit tano makaririn paradu. Na amaya may namyakat taling umasumalakal maut. Na suka berataling umanian na didin ke ulang. Naguat din yan dikisig agyang ko to umutan. Ayat katalwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin nakitan menuntaw na suka titay sa siratal mustaqim. Yang nagyang kuta ka titay sa siratal mustaqim na ayat kabuti yang kutwa titay sa siratal mustaqim na detarong buka na miya kabuti-buti na ayat pun aanday ni nakagaragian na magarang adi sukampilan. Giya ko nagyang kuta siratal mustaqim na magukit ka na titay kaun na umalepas ka agyang kunta siratal mustaqim na kumang ka agyang kunta pamintoan o surga. Ayaw ko na betad agyang kunta siratal mustaqim na liw ko kabuti niyan na sukun sumangat tao apakati tayron na pagkiyot turun wallah agyang kunta adusa niyan. Amay ka daw mirilasi sa agyang kaya dunia. So penginintan sa ikwallah apakah di desentan wallah sa iko kargen ukatitay sa siratal mustaqim. Penginintan sa ikwallah aante ni na pakadide sentan wallah aditan mapeci sagian kunto aya kakekawan yang kukitab yen na diuang katampar sa talikudan pengintan upan sa ikwallah ama kapenuncut timbangan wa mantan wa mapiang sa isa alungan amori na aya madat na pakasulitan yan sa iko surga yan pengintan sa ikwallah abalasan wallah yang kaya mga pagaritano detara yang kaya sa habib yang utama mga pagaritan sa yang kaya mga beda ingat sa dunia yang kaya sekan di Nasriya, sekan di Nisa, isa sira na sumusuporta sa isa yang kaya mga seminar tanong mana nagutaman sira. Mailay tanong kira nagyang kuta ka pananagutaman yan. Yung mabuag yung kuta mga pagiriran, mapia matatago sira sa isa yang kaya mga pedingin. Ugay na mailay kira nagyang kuta ka susuporta iran sa isa yang kaya seminar. Pagkanti mo tanong, kaysa kasababan na siran sa isa yang kuta di ng kapanaman. Pagkanti tanong sa ikwallah, pag-umanuman ang kira mo nagyang kuta diskinian, nagyang kuta di mo yan. Waqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami tanto amarayag na gumasagud yang iya kaya pangdagatan usisag yang iya malipan nagutaman na alim tano yang si al-alim Abu Khair dato. Sa paproon na nasiko na nadantanong pa na kabugi sa pakaisyo si sagyang alim tano na dantanong na pandalan sa namin nagyang mga bangsa tano si sagyang international si sagyang social media sabab si sagyang isa sulan mangguha di na makigimanto. Okay, isasaran na di makin gimanto si isa yang sindam tano mapia kapipita si isa yang 92 Kincho Radio. Sama pero na sabab si isa yang live tano sa social media si isa yang impitano pati matatandungan tano sa mapia pangilele anak pamamakin ka yang mga pangsa tano sa iya Cotabato. Yung ito si Nur Ainil Mangkul at yun ang Masya Allah salamsan ko mga bangsa kung saan sa bali watching from Cotabato City. Okay, salamsan man po ang mga bangsa mi sa iya Cotabato di mga makibigiman 2 oras. Yung ito si Jalal Alimudin salam kasan man po yung ito si Jalal Alimudin di imantay man to patatandang tanyuran sa mapi pangileleyan pamamakingan. Yung ito si Siti Urandang, salam-salam.
Yung to si Naima si Iching salamat sa natigyan man na ialin da kami din makaseminar sa Kalangunan Pantar. Ako to salamat sa mga makaseminar sa naiya Kalangunan Pantar. Okay, sialang kano ira lagi alim kom. Apo na pandalan salam kay Naima si Iching. Okay, sa mga bangsaminan nakatisi baya labi sang edal mabesugod. Yung natisi baya labi na surya. Ayaw man niya na pwede pakapagay sa pakaisan. Ante, laya labi na surya. Ang tunay at pakaisan. Sebab si Sagyang ay live tanong. Okay, padalang salam sir ka naman mga bangsami si Sagyang kay 92 Chukul Radio. At matandang pati apang makinggan sa iya dalam mapantar. Salam berkanusan. Yung to kapapantagan na iya kabugatan sa iya dalam mapantar. Si iya kabugatan ba ina surya. Baik Nurjana Waris Pakalundo Abdul Hamid, yung ito si Imam Sud, salam yung ito si Dato sa Pantar, yung ito si Salim Isimban. Okay, kalawalaman yung mga bangsa ni Sangat dan Mapantar, isagay nga iya dan mabaliri, salam kumamu sa mga Balwenians online, happy 77th anniversary celebration na yung iya araw ng Balri. Ayaw man na yung masukin yung botan. Manguli sa yung yung tenong at dal magalri. Pagkapunan na onin ng asanggawan na yung 92 Chukul Radio. Okay, bayalabi. Katisipi alabi. Sige ka. Dahil madalip kami sa social media. Alhamdulillah, walillahilhamd. Ito nili sumpatan ako na diyang ta si Engineer Habib. Alhamdulillah si diyang buto congratan yan si diyang kaaya ing tano baloy. Alhamdulillah. So bago mga dato tano, alhamdulillah pangpanintano si ko Allah makawatan din sa mga simo kata mga rarata kasambayan sa mga kapiya-piya sabab si diyang kaay kaya promote diyang kaya mga dato tano pangmintano si ko Allah malalayang din aso no kauumpiairan si ko mga ingodiran sabab kasirani ka sasarigan si iko pagtaw si sadyang kaaya dunia aya mala na so Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin si sadyang kai kaya siapa hirap tanus si sadyang kai mana may pos kaya buto alhamdulillah pangpanitaksi ko Allah sulangon na mga radata pamikiran na munot sa diyang kaaya kapsang berando na misambio na diyang kuto amya kapya-pya kapag intaw si isa diyang kaya dunia sabab si isa diyang kaya kasi siya para katano Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin na malalayong dunay si isa diyang kaya mga ingtano si isa diyang kaya Mindanao sabab si isa diyang kaya mabaramtan mamo si isa diyang kuto kasi siya pailanon si isa diyang kaya maana waram si isa diyang kaya maana diyang kaya ka-Islami na sampurna si Eko mga ulamatanos isa diyang kutuwa kasi siya payranon na alhamdulillah walillahilhamd na sa gugya diyang kaya mga datutanong alhamdulillah si isa diyang kaya barang pagpamitanon si ko Allah malalayang din kasusunod tanos isa diyang kaya dunia o Allah isa diyang kuto pamamagayan niya si iko mga niya mararumasay si iko di kanggan bukas isa diyang kaya agama tano agama Islam alhamdulillah walillahilhamd na gusto mga datutan si isa diyang kay mga ingatan si isa diyang kay Lanao Norte Lanao del Sur mana malalayong din na diyang kaya kasi siya pailan si isa diyang kay mga ingatan sabab si isa diyang kuto ono tunutiran si ko Allah alhamdulillah walillahilhamd alhamdulillah sabab si isa diyang kay pakayam yang madeng kaya pakaisa okay na tanong na diyang kaya mga pagaritan si isa diyang kaya kuliling Antonia si isa diyang kaya kasi support irarak tanong si isa diyang kaya agama tanong agama Islam alhamdulillah salam berkanusan
si Rahma si Sinaida sa mga pagaritanusan ang mga tungan ay tanong alhamdulillah si isa diyang kaya supportive si isa diyang kaya Abdul Hamid si isa diyang kaya ba't ano mamu makakulya sa babsita sa ka guna na diyang kuto suporta no mamu makabalitan mamu sa mga ulama alhamdulillah pangnitano si Kuala siya pantano wala support tanong mga datutanong ayamala na mga ulama tanong si sadiyang kaya din na kapamangdon si ko agama Islam alhamdulillah dito sabab si sadiyang kaya may masusangan na no sa pakaisa sabab alhamdulillah walillahilhamd pakaisa kan sabab si sadiyang ko tamanan aguntaman na diyang ko to ang mga tao oy, di sakrifisyo si isa din ko to akapakalawa may Islam na yung kutuba miyakwaso ni pamamagayan ang maana yung kuto mga eksamen kapakapas o mga watatanong alhamdulillah sabab si isa din ko to miyakway na yung kuto kapan na nagunta maniran, oy, ay din of support na mga pagari, oy, isa diyang kuto, kakwas, isang diyang kuto, posisyon, mala, nasasabaan, na din niya di pamulyasan, alhamdulillah, nagisa kami, pamilya wala na si kami, pagkadap si Kuala, kataon-taon din na batog si sa diyang kuto mga posisyon, na dito adin matiburo niyan. Oy, pangitano si ko Allah, tano ang mga pamilya Allah, sabab si sa diyo ko to, mga galbak tano ang mga pipia, na support ng tano, o mga dato tano, support ng tano, o mga ulama tano, si isa diyang ko to apang ni, makoy ng mamu, at yan ko to at yan nagunta manaharan. Ohay, na may pagintaran si isa diyan kay dunia wala pasuportay lan si isa diyan kay ang mga gamatanong lagi na diyan kaya mga tatanong sa Abdul Hamid sabab si isa diyan ko to ang promosyon na miyapod sila si isa diyan ko to promosyon nakatuan tanong din alhamdulillah papalantan na suwala pamilya tanong wala alhamdulillah walillahilhamd dito pangmagninamin si ko mga pagaryami mag-Islam ayamala na sa mga ulama tanong agupan tanong yan mangisi ko Allah adiyang puto patot aking mga isa diyang utama niya naguntaman si isa diyang puto bagi-bagi sa dunia na sampur na yan sa alungan amore na may bagay kiran oy sabab si isa diyang puto ka-Islamikiran alhamdulillah ay pagintayan sa dunya na sampai sa isa alungan amore. Dito, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tanpa marayag na gumasagugod, kaya pamdagatan o si Sagyong Mutuan yun, abayada bisang edal mabisagod, si Bayada din Nasriya Abdul Hamid. Maraming sa maprong si kung nagtanopan na kapakabagay sa doa ayamanan niya na kakatmisi sa yang ay programatan na nadaamudan na pandalang salam agyon mo to mga bangsa tanos sa yang ay Paris, France magabalo yung sponsor sa yang ay programa yung to si Haji Siti Rahma Abdul Hamid yung to si Haji Siti Zinaida Abdul Hamid mga kakanito, si Kanayt, si Kakarahman panganita mabibiyagin ng anyusan sabi niya mabiya napakaisil ka no din napakaisil ka no nanakaw to alim ang dulutan no inshallah pandalan salam sumambo sa mga bangsa tanong sa isang social media imanto na nabisa yung bantay ginagay Junay Palansa salam kasan mamud Junay Palansa yung ito si Naima yung ito si Alaysa si Aba okay salam yung ito si City Urandang. Kalang-langon nyo doon ang mga pangsabis na social media, sabi ni Mafia,
dua tanong iya na yang iya dilag na suara sa ang tanong ali abi bayad bato. Niatan na po ni tanong sa ikwal lagi ang utoa ay tanong dulog nagyang utakat kiro kadinasriya sa so mga pagarita no maganwala sa mga pipiyasi sa kaya dunia na YouTube ni Mididayo pakampirakat no wala agyang utanip ganyan na mapya sa wad na pagkaalangon na napa makadain wala kaayay sambihin ng nagyang utama piya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at ala mahabbatik wa iltaqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik. فوثق اللهم رابطتها وأكتب ودها وآتها سبولها وامنعها بنورك الذي لا يحبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على شهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga dayo, mga bangsani si sagyang na social media. Si tanu butugwi sa diyang kaagyang nga iya live tanu si sagyang nga iya Abdul Hamid Broadcasting System Monthly Islamic Seminar. Kung kapaguluan ni ron kaagyang nga iya si Al-Alim Abul Khair Batu. Sabapro, napadalamatan na miskano mga bangsani si sagyang nga kulili nga ranaw. Si ko katatandang inyo kami sa pamamakinkan pangilalian sa social media. Si Tanubud Salam, salam ko sa kanobo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.